visiting the Hacienda Forte. Look! Dito yung Hacienda, me! Pagpagayo kayo din nga marigrigat akon. Ay, loko! Baba nang kami, Amuya nga ta, pobre, Baba nang kami, ni. Nagdiditi ka pagayan, me. Dito lang, mo. Isang sanik kami dito, Cagayan. Hi, Enzo! Hi, sir! Kaya, how are you? Hi, Angelita! Hi, Becca! Hello, Craig! How are you? Look, this is a rice field here in Nabulog, Cagayan. We're visiting it even it's raining. See? And then I'm going to visit my itikan. Oh, diba? Fab, diba, Becca? Sino nga ta? Kaskastada, tagtagiba silang laki din. Ay, haciendera ini. Ay, yes, anak, pala akong sumang isang sangput, akong isang kuribo nga lobster. Ay, ano nga saan? Loko. Nagita, sanikuan dito ya. Manat pa nang ipagpagarupan nyo kada kami. Pobre. Loko. Oh, hi, Jericho. Jericho, you went to school, anak? Look. Sino nga kami pintasang haciendera ita. Ano nila si siya. With my bodyguard. Agi. Say hi, Agi. Agi, look. Look, Agi, say hi. Ada bodyguard ko. Mamaya ko. Agpasya. Nakay ko laong. Naid-idong. Awan sa nikuan ang may pakita na. Talagang kasagas ko yan. Kaskastada kitten. Loko, hang kayo kabutong. Tani. Ay. Adong dagami nga panggabor ko kada kayo. Loko. Sino nga tatatati kami pintasan? Haciendera at Abulog. Ay, la. Matatay. Nakapayo nga ka with all the bota. Ape, sit-sitina ka nga tao. Say hi, cousin Maribel. This is my hacienda. Si Kaperpeng. Si Kaperpeng, hinidong ne. Maudi nga sulit yung mata. Mga tarbiyapan na kukwami, loko. Kukwami. Sino nga ta? Yes, cousin. Siya kun kas. Awang makaartakon. Jak pinalapsan ta ini kami at jak pinapanta sa kastaunay magtudo kas. Pero may nga tudo dito. So may mikitaon. Tayo may kami nga at pa nagdidilan duman nga atingin. Hi, Elgin! Elgin, may kanto dito inipes. May kanto tao. Si kantungan di mang kitkita ka nagdidagdaga dito ya. Si kanto di may mang
idong kinatad si Kaperpeng. Nasumong ba kay mga artista? Nakakastuyo loko. Pagdilaon beta. Kakarkari mo si Kaperpeng nga pay-pay-pay ang mga barbecue nga mga taptapo nita. Takas ka na dito idongan nga pangasa nga taga-igit ni Karayanan. Kita balbalbisan. Ano da kay tulaang mo nga panagsangsang at tiramatikin ram-rama. Ape. Kapkaputang kayo loko. Da kay tulaang mo takap-katuminos. Da nga maaba. Handa nga makamata. Rayag lubang kay ti Jumbo Jet. Nga jet plane nita. Wano ka balyo nga nangisi. Labang, puraw, awanan. Hindi na makamata nun. Tasyakot ang nag-iisang hasyendera ng Abulog Cagayan. Maminsampay. Apay. Ang puyo nga ta. Kaspas kuya lang. Nga maglumlum mo nga kabanang. Wadoy kuya mo nyo. Abulo niya balay na nga rurok kong kunayo kaden. Ay, di yun ang mulo ko. Nariga. Ikpangpangas. Nung kitiw